Meron din kayong cake! Oh, ayan! Ayan! Kayanan tayo, ha? At syempre, meron kayong 60! Makasanggang. Mabit ng mata, meron pa yan! Wait, there's more! Ito po! Ang inyong Pinapayak mo pa. Sama ka mo si Mother. I need help! Mother! Ayan! At syempre, meron din! Ito po. Ay! Fruit basket si Mother! Ayan! Ito po tayo. Ipatok yan. Pati siya umuha sa kasi picture lang. Ay! Balon si Mother! Ayan! Ito po. Thank you. Okay! Pipicturean ko kayo! No fall from grace can't stop me from believing that my love will pull me through. Thanks to you.
Ayan. Ayan, mother. Bago niyo po i-blow yung candle, dapat po muna kayong mag-wish. Okay? So, wish, wish, wish! Blow! At syempre, merong isa pang sorpresa. Ayan, mother. Ito po, pakihila po. Wala. Higa lang tayo ba dito kayo? Ate, pakihila po. Ayan, mother, pag sinabi mo hila, hila ha. Wait po, wait. Mother! Pag sinabing hila, hila, okay? Ito po. Okay, 1, 2, 3, hila! Dahan-dahan! Dahan-dahan! Sige! Pakihila! Sige! Hila! Sige! Hila! Okay. Okay, ayan! Happy birthday! Ang cake ay galing sa kanyang anak na si Miss Lovely! Joy! Mabuhay si Lovely Joy! Ayan, at syempre, wait, there's more. Ante, ayan, at syempre, meron inihandang letter ang inyong. Sino nga ta? Pwede po bang basahin? All praises and thanksgiving belongs to our God, Jesus Christ, for His faithfulness to your life. Hindi niya, gumuna! God is so good to you. Nakita mo at naranasan mo ang iba yung pagmamahal, protection, blessings ni Lord. As you celebrate your 16th birthday, may our Lord Jesus Christ continually bless you abundantly and your family. More years to celebrate and long satisfied life. We are forever grateful sa buhay mo at sa mami. We love you with love of the Lord. Enjoy your special day. God bless you and your family. Speechless? Amunan? Kampay. Bye. Happy birthday, honey. Sana Bigyan mo ado na pati birthday nga pa. Dumtang. Stepay. I love you na lang. Ayan! Oh, Love Joy, ano message mo sa imama? Ma, love you. Ate Garuda. Thank you. Thank you for everything. Sinangan. Di kaya. Kami ta. Happy birthday, me. Ado tayo kamatid. Isa mampak nga birthday mo, eh. I love you, me. Oh, sino ba? Ay, kanya ti message yung ni Mimi ka Hindi, no. bagayo ko naman. Niya ibagayo kanya na. Ay, thank you. Nako. Okay na po yun, Nay? Okay. Okay po. Ma'am Baby, Yakunada, ano po ang iyong mensahe po kay Ma Relita at sa kanyang family? All the way from Calgary, Canada! Nako. Yan na. Go, go, go! Ano?
magmahal mo ni Kawagis mo. Pasangitan talaga. Teka, ano nag-cry? Sister, thank you sa lahat. Thank you dito. Feeling nga maoyang. Hindi on. Awis ko lang sana patuloy na bigay sa atin ni Lord ang protection, safety, physically, mentally, at spiritually. Habang tayo ay lumalakad sa buhay na ito. Message ni Kawagis. Sa patuloy na gumabay sa ating lahat. Thank you sa lahat na ito. Sana meron naman susunod. Ulitin, so. Ulitin na naman. Thank you, thank you. Ayoko nang pabayin. Ayan. So, okay na po, Mother? Kayo po ba ay napasaya? Napahuluha mo. Napaluha pa na! Ayan! Ebidensya! Ayan, tululuha. Ayan. At syempre, ako po ay magpapakilala na Mother. At sa araw na ito, kayo ay napasaya. Syempre, andyan yung mga family niyo po na nagsusuporta sa inyo. Ayan, ang inyong asawa. Oh, di ba? Ang inyong nanay, ang mga pamangkin. At syempre, ito na. In behalf of Edmund's Flower Shop and Party Needs, thank you, Ma'am Lilita, and to your family, all the way from Calgary, Canada. At syempre, salamat po sa pag-trust at pagpili po sa amin. At syempre, naihatid natin ang sorpresa na siya pahatid kay Manang Baby! Ayan, kayo dyan! Bye! Happy 60th birthday! In behalf of my family, Manang ko, Manang Baby, we are so grateful sa iyong buhay na kung saan ikaw ay ginamit ng Panginoon upang kami, especially sa aking buhay, na kung saan ako'y dinala mo sa paanan ng ating Diyos at patuloy na nararanasan ko ang pagmamahal ng Panginoon at ang iyong kanyang biyaya at kanyang mga pagpapala. At alam ko, sa taong pinagkaloob niya sa iyo for the 60th year, naranasan mo ang kapangyarihan ng Panginoon, ang kanyang pagpapala, ang kanyang habag. Kaya tanging dalangin namin na ikaw at ang iyong pamilya ay patuloy na manumbalik din sa ating Diyos na buhay, na ikaw ay maglingkod at magpuri sa ating Diyos. Alam ko na ikaw ay naging pagpapala sa ating pamilya. Salamat sa buhay mo, sa iyong generous heart na patuloy na ginagamit ng Panginoon sa bawat isa sa amin mga kapatid mo. At tanging dalangin namin na patuloy na bigyan ka ng Diyos ng mahaba pang buhay, maayos na kalusugan sa araw-araw niyang pamumuhay, at patuloy na ikaw ay pagpalain, sampun ng iyong pamilya, ni Manong Dani, ni Labjoy. Salamat sa iyong lahat. Sabi nga ng Panginoon sa kanyang salita in the book of Psalms, chapter 23, verse 6, surely goodness and mercy shall follow you all the days of your life, and you continually dwell in the presence of the Lord. We wish you all the best. We Love you!